Ayokol. Bata pa kukul. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang marites o chismosa na nagngangalang Sylvia ang naging hero sa bansang Spain. Yan ang gusto ko. Chismosang hero. Ito'y matapos minarites ni Sylvia sa mga pulis ang kanyang kapitbahay. Simula kasi 2021 nang lumipat ang mag-asawa mula sa bansang Germany, ay di na nila pinapalabas ang kanilang 3 anak, kambal at isang 10 taong gulang, sa pagsisiyasat ng marites na si Sylvia. Kitang-kita niya ang tatay ang lumalabas lamang sa bahay para kuhanin ng mga groceries na pinapadeliver sa harap ng bahay. Marami ring mga diaper ang ino-order ng nasabing tatay. Nakikita niya rin ang mga bata na sumisilip lang sa bintana pero hindi nakakalabas ng bahay. Kung kaya't isinumbong niya ito sa pulis at nagsagawa ng investigasyon ng kapulisan na pag-alamang nagkaroon ang mag-asawa ng COVID-19 anxiety. Takot silang mahawaan ang kanilang mga anak kaya't in-isolate nila ito. Nirenta nila ang nasabing property. Mataas na ang bill sa kuryente at tubig. Dahil sa mga air purifier, marami ito. At palagi daw naliligo para hindi ma-virus. Ngunit ang ipinagtataka ng mga pulis, alam nyo ba? Sabi mo na, pag ganun-ganun ka pa. Hindi daw naglilinis ng bahay, ang dumi-dumi. May mga diaper pa na gamit na hindi man lang itinapon. Ang dugyot-dugyot. Parang mangkanor yan ah. Ayaw mahawaan ng... ganyan ka. Ayaw mahawaan ng virus pero ang dumi-dumi. Kung kaya, i-rescue ng mga kapulisan ang mga bata. Naging hero ang nasabing marites sa Oviedo, Spain. Ikaw, kabisyo, marites ka ba o hero? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Bishi! Morning ko. Morning, Tea. Kabisyo, feel good morning! Thursday ta karon ha, May 8, 2025, may buntag karintanan. Sa oras na 7:34, kasama niyo na pambansang Angkol Dagol! Ayaw, Kol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo pambansang Tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, Pero marupok. ganyan si Tita Max humakagat. Parang labo. With the pambansang Senior Mang Kanor. Okay, parang wala ka gana-gana. Good morning. Oy, alam mo, paborito Sa mga marites, shout Good out. morning sa mga marites at babaero ng Bethel General Insurance Imus Cavite Branch. Sabi nila kahapon, good evening Tita Max. Araw-araw po kami nakatutok sa program ninyo on our way to office, especially sa portion na Siko. Pa-shoutout po kami from Bethel General Insurance Imus Cavite Branch. Salamat po and more power from JR Jao. Ba't ka ba tawa ng tawa? Natawa ko kasi nag-tune in sila. Parang si Derek Phil lang yan, si Ma'am Tunit Cruz. Oy, thank you Derek ha. Mga dramatista ng DZRH. Hello po Pero sa inyo nakakatawa yan. lahat. Ayan, marites, pero sa atin naiinis tayo sa marites. Doon naging superhero pa, no? Di ba? Yan ang Kasi- dapat. Anong magandang costume ng marites na? Ang Na costume ng superhero. marites, Oo, superhero. naka-face mask. Bakit? Ang mata. Pero may butas. Ganyan. Parang Robin. Hindi ako natawa. Hindi naman ako nag-joke. Nagtanong ka ng costume. O, yan, natawa na.
Pangit ng tawa mo, parang manyakis At talaga. least tawa lang yung pangit, di ba? Ikaw din. Consistent. Mahal mo na. Alam mo Mahal ba, mahal ko na si mahal ko. Marites. Ba't adan? So, yun. Yan, good morning. So, nakakatulong din pala yung Marites. Tulad nun, kawawa, no? Meron silang COVID-19 anxiety. Imagine 2021 na teach, ngayon palang nakalabas yung mga bata ng bahay, 2025. At balita ko pa, masintabi sa mga kumakain, constipated yung mga bata. Alam mo bakit? Dahil kulang water. Merong water pero hindi sila pinapapoops ng parents sa CR kasi nga may virus. Alam mo na, hanggat kaya nyo pigilin, kaya nagda-diaper, wag kayong ano sa kay may virus. Ganun na sila ka-paranoid dahil sa COVID-19 na yan. In Manila is big. Oy, kumanta na. Oh, paborito ko yan. Paborito mo yan? Kasi raining na in Manila. Ay, oo nga, dahil sa mga thunderstorms. Ayan, naulanan. Yung chismosa. Yung hero, lumipad eh. Yung hero. Yung chismo ay hero. Yung chismosa Chismosa. lumipad. Kaya pala nasa labas yung brief Ng hero? ng chismosa. Panty yun. Yung nasa chismosa, Yung nasa hero. nakabukol. Yung sa hero? Yung sa chismosa. Oy! Kaya pala napaupira. Yung chismosa? Yung hero. Bakit? Napaupira naman mo tinatanong. Inis na ako. Patugtugin na nga yung Manila, hindi ka ba nalalamig? sabi ng Marites. Sabi ng chismosa. Ay, mali. O nga. 7:37 sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!